Ganyan. Ikot-ikot. Parang hindi. Sinong bawa? Gol. Ano yun?
Yun na hindi ko na yun. Balik hindi ko po pero yun ang talaga hindi mo ano. Adik lang. Ikaw mo Yung eskwela ko na yan. Sabi mo nga sa eskwela. wala na mga yun ang ganyan ko. Start na. Hindi ka pa makapunta. Hindi mo ba confused? Yes. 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 Hindi naman kayo. Pag may kung may mga tao. Ano sinulak ko? Nagsurok ko. Hindi ka na rin
Tempo. Ano yan?
Ito. Pinabakal mo kaya, no? Gmail? Ha? Sabi mo? No, paano ba ito? Kung may Gmail, ano na ako mo? Ito ka Gmail? Bakit may wala? Wala ko sa Gmail mo. Gmail mo masalat ko eh. Pinabakan mo sa Gmail. Sige na ako.
Yun. Ano? Pwede yung so, pinabakan mo. So, ano ba ko dati? Lagi yun, ano? Kaya, Giloyo. Gadaan. Saro ka, gadaan. Yun din, Yan, ay,
ba yan? Bakit hindi naman yung show ko na? Tapos, isa lang, no?
Tapos, pila ka rin. Boto mo sila. Hindi mo pila-pilo. Okay, number one man. Hindi ko wala na ako. Ano ba ka-register ko siya? Nagruba ka rin yan eh. Ha? Madalo na yun na. Kung yung mabait yun mo sila. Ako na small digital. Inyo eh. Ayun.
Out na siya to. Pero siya ako. Baka lang po dito dito. Wala ba na to? Nakakaya mo ba na? Hindi ko na pa ako to. Tuwan to. Ako, ikaw nga baka na kumano. Baka na naman kami. Sige. Dapat magbakal ka, imbis na, hindi lang mga lahat ang magawa ko. Wala mo naman ako. Ilan nakakatulong mo kasi sunod sa kanila. Sunod pushi mo ng ano? Gusto ko yung ay, gansya, chat gantuwa. Kasarong bakal na ba din na, nailay. Hindi, nag-video ko lang ito. Mga ano ko sa video. Pinakailan siya sila ko mga. May pa dyan kami patida, may sumaya ko, ganito, nakapasok ko ba? Ito magalit. Bukda. Siguro lang kayo libro. Yan na lang. Yan. Sa pagkain. Six mong ginawin yun sa iya. Eight. Itas. Ipituloy. Ipugit pa na dito. Sabi ko na ako. Hindi lang ito.
Dito po, focus light below. Then, hindi po na tubig. Kaya ko na kalit ka. Wait na kalit ka. Paano ka dito tama? Bilang Di ba tayo kung ano? Sabi, nakikita niyo ba? Ako parang Kuha ka na? Pera? dito tayo pa. Ha? Dito pa. Pera pa. Oh shit, bro! Meron ba yung kataan? Meron ba yung kataan? kung ano ba?
Holy shit, bro. Parang gusto nila. Wait, babawi lang. Mahilig din sabi. Iwa, ano? Sabi. Hindi ka dyan sa labas, mga kako. Iwan. Alright,
Utang dito. Wow. May ano? Philippines, di ba? Philippines. Ah, yung P1. Yun, eh. Parang tubig to.
yung malapit. Hindi o, mabito na siya. Hindi o. Hindi. Hindi o, hindi o. Uy, uy. Uy, uy, uy. Okay ba ini? Hindi. Oo, nung matigay laro. Yo, pakita. Putang naiinip pala ko. Das mo lang, salaw. Puta. Okay, makukulitin mo sa wala ko. Ay, Okay na, okay? Hindi na yung YouTube ko. buyak siya. Hindi mas gano'n mo. Kinakit ako. Di. Di niya siya, di. Di. Nabalik ako. Ano yun? Wala ako. Wait. Wait, tapos.
Hindi sila bumalik sa inyo. Wala yun. Ay, ko. So, magkalog na. Ano ba ginito ko po? Okay. Ay, pagod mo ako maganda. New, dating, ano sige, sige. Bubumas na ano. Ay, bubumas na yun, wala tao. Lumabas sa kanya ka lang. Ako. Limon. Ayun. Tama na, Pino. Sila magtitito, tapos sila magtitito. Tika. Hello. Ha? Sige naman nakakapit. Ano sa loob? Sa bigla. Tuntungan ko. Ay, saro. Lamig ka kayo doon. Malala ko, ganito lang. Mukha na naman. Daw. Punta ko dito, sa pulan. Wala na akong bag na. Kaya tayo ka? Ha?
Bukas. Wala ba? Luto ko wala yung ano, wala yung Tutok. Ay, tutok. So, arayo ko nga eh. Sabon. Ay, kumangay. Ha? Tutok. Talaga. Ano ba yung CCTV ko pinipili? Pero pa rin, Adon, sako. Ligaw, ay, ligaw. Sa kamay lang nila. white light, no? Ayun ko.
Di ko no. So, okay, hindi ano. Wala mo lang sa gabi. Kapag talaga rin, pagkakita. Dunya pa. Siyempre lang. Bahay ko. Tinutuklay kaya. Wala ba lang sa iyo? Hindi. Hindi lang. Ano siya? Pilipinas mo sila? So, nakulong ka pang daw. Asilo lang. Uy. Ang damage ko yung halos na yun. Hindi ko wala. Wala.
Ginagawa mo. Papasok mo yung mata ko. Ay, tama mo. Sorry mo, sorry mo. Oo, yan sila. Ay, babe. Alisin ang gulong. Ano? Pinta to. May kamay ikaw, Demon. Demon. Yan ginero sa ito. Ang sila. Ano ba? Big love. Big love mo. Ano pala mo? Galit ka na kasi ang gulong. Ano pala mo? Sabi ko, pinta to. Pinta to din. Ayaw ko pinta to din. Kaya mo, din mo lagi ang sarili. Kaya,
Diba naman? Oo, dami sa'yo. Wala siya nga, hindi ko pabalik sa mula. Wala pa na. Yun! Okay, yun! Siguro ano, siguro eh. Ano mo, ano sa Idol ko na. Kumakain ako. Dahil ako dito, kumakain ako na. Pagkain yun. Hindi nga nagtatalo sa sila. Ay, siguro gusto mo
Manusia! Malaya! Makalun ka! Wak bun! Wak bun! Abilities! Kaya nga, kinain ko. No. Ano? Pinalo ko na. Kung hindi ko na play. Parang pinagano. Uy! Minus ko ka na. May mga dalawa. Hindi ko pa alam yun. Nilalapit ko lang.
pinindot to, yan. Ayos yung pag-dream mo dyan. Sabi mo, Ayan o. eh, wala lang sa'yo. Start. Wala na, sa tabi ko lang ka. Pagka nakikita ko, bones, paano mo rin dito? Alam ba ito ba na pinag-dito? Pinag-dito mo! Nagala, hindi mo magkaroon ako tumawa ng gusto ako. Ano mo siyang pinag-dumaan? Gawa tayo. Hindi ko man
What? What? Wala kang bakta kaya. Ay, may bukso!
Wala ko kami.
May klase pa kami. Open man. Open man. Lagyan na kayo mag-out ka naman. Boy! Sarap yung Panginoon mo. Sarap sa kamo. I want you in home, and I want you in home. You do not feel home. Everything. Ikis ka mga kapatid mo pali. Ano yun na ako? Eh, mga picture, lubukas ka ikis mo. Eh, mga Now, about open mindset. Yun.
mga siya din. What did I wish you? Nag-alok si Tiberian. Orang yang jadi pelanggan, kalau itu jalan. Yes, you know.
Minametres ka ba nila?
Layo.
Yun na ba kami din nakakaano, nakaka-sorry, dumadaan siya din, ano, gusto din ng buhay niya. Ako yan, nabuhitan na ako.
Ano? Eh, so, just ito, nilalain nito po. Ay, grabe ko pala. Ginayaw niya ang nilagay ko. Para may balik dito lang yung nilagay. Hindi. Siguro ko lang makakita ko. Para may ginawa ng din. Ako ba? Makita ko siya kaya dito eh. Ang daw mo na yun eh. Diba yun eh. Lalo mo na ba
If it's trained together, espada magdali. At agar di ba man? Saka giyungan, bagyan. Close up. Close up ba? Ay, madam. Ay, madam. Yeah. Okay. Nina! Mati ka na. Baru na tayo kaya wala. Sabi ko. Ay, manabala. Hindi ko ba dito? Dahil sa wala.
Pero kan makulong pa yung email. Ano sabi niya sa'yo ito? Yan, ano pag-victim yan? Yan, ano sinabi sa'yo yan? Hindi nag-magawa. So, naigo mo? Aray ko ko-victim.
Ano, hindi mo makakama. Yan ay shitty. Iyo, dato. Very shitty. Oo. Yan. Siguro gusto. Bon, bukan mereka. Ano buko? Pero hindi. Like, mira, mira, mira. Jadi kalian mesti nangyari sa iyo.
Salamat nga yung saraya. Na. Ay, Singapore. Lityo. Wala pala ba ito sa kuya? Ano na, bigyan na iba ba nito nili? Yung di ka nga siguro na iba. Ay, hindi ko na-fix kuya nga ni. Tama ito siguro. Masok sa Oo, dapat pag-i ako. Wali lang po. Hindi po nagkakawa. Hindi po nagkakawa. Makatungkol siya yung buluntot na may Roblox. Hello? Makatungkol. Wala na. Ibig ko lang. Hindi naman ito nga niya sige. Yung ilog mo kaya. Hello? Yoy.
Bes. Wala nga. Pakumangin ka na meron. Dinit pa nga niya same. Maliw yun ay, pero pa yung subanggi. Ay, hindi. Buyong ako magaling. Ang gusto lang sa po ko. Ay, GC. Hindi ka na. Ay, ano. Ha? Tawad. With glory. Mukha dyan community. Kasi po yung ano. Yung Jerusalem. Dati mo. There's an Cristo. Here. Pinakapon. Asaw ni Cristo. Doon, Yuri. Buwag ako ng phone. Sira mo naman. Tinggal boleh tinggal masuk hari ini. Apa itu phone? Ha? Parang nga, sorry. Phone na. Ayan, Mark. Looks ka na ipigaro, blanco, tak mata, garing doon. Todo, okay? Nahanda ko plate. Arpi itong matang din, ora. Ito na yan, ako rin naman talaga.
Big. Diyan nga yung lao. Ano pa kaya ikaw sa inyo? Hindi ko na ito. Oh, yung po. Dinglaw. Yung ganda ko. Para ito PE, very nung nauntaan na PE. Ito lang ito. Sure naman. Sige yan, sige. Una, nag-building na kami. Yes, ma'am. Bakit ka mas mga kaya na, ito lang yung mabuo doon, o tanang nila, na nag-ipat ko. Nag-ipat mo sa na ito. Kaya mga sinakalang ang makaraw, nag-ipat kami gabos. Hindi ako sabi na dito. Singga na. Ano, ang dito ko. Panalo. Panalo. Doon man, di Congress, 26. Hindi pa rin ako mula. Samay dito. Super lovely. 87. Baliktad mo. Ang 18, baliktad na doon.
ganito. Pogi. Ay, ha? Ikaw hayop ka. Ito si G, wata mo hayop ka. Anong mo dyan? Ewa ulit. Ano? Lumay ka ba nga? Hindi ka tanong sa pag okay, mga para may estilo na. Bulok na naman ngayon. Kapag kung makalog yung 50K. Ano naman ito? Dahil sa libre ng Mo Christine. Christine. Yan. 15K ano? 15K. Sabi ko.
Kada pero ulo. 24 hours. Tama pa. Oh, Abot sa kulo. Ay. Okay, tapos. Oy, mo ano eh. Naman okay. ayun na pero. Open mo sa to. Open mo yung shift. Yung shift. Ay. Face mo shift. Ito ako yung babato. Ito lang mo ano. Okay, open mo. Open shift. Ano yung white? May polo.
wife ko. Alam mo ba, girl? Kapag yan na ay pulo, balik mo. Ay, ano mo ba? Ito mo ito? Okay.
Total na rin.
Jordan Clarkson. Ano tao? Mali ba? Okay, sa auto. Pero yung padumon, ito ko ay Saka lalaki, kung bakit mo, babaya pa pa ito sa
lang. Ikaw lang. Bogo ang sa pati. Dahil sa palaba. Guru ko nga yan. Magdana, magdana. Hindi na gano'n. God. Sibuya. Dapat sibuya ni Mari. Gano? Pag-drink.
Balik na naman siya. Andun kami si Wilmer. Balik ka. Oo. Andun ka. Dapat putulin ko tayo limpat mo sa baba. Ano sa may naman sa babang pangkulong ko. Kaya raw na ba ito yung mga ay magsanay na sila. Ano na sa next mga habang balik at magsanay yung mga pagkakasal na yun. Naku, na ba yung gamit ko magsanay? Dapat na, wala. Kasama ka rin, bayaw tayo. Dugay! Kung ano, building yun lang. Ano? Ay, diba kung sila yun? Oo, ano yun? Ano mo ka ito?
May budget ka ba? Hindi lang ako sa madali ako magulit yun madali. Give me that correction. Gumawa ng mga robot. Ngayon, every time ako kayo.
Okay. Open mo. Hello? Oh, dito. Sila to.
Sabi mo yan. Kung ako, umana pala ka. Kasi talaga. Where is that on? Please, like, you know,
Mag-iingat ka pa rin sa telephone. Hindi ka nga nag-vlog mo. Pagulong mo, daw sa lang ngayon mo, sabi mo na Ano, ang iba dito daw. okay. Yung ano, follow you. Ayan, na. Seven walk. Ano, gusto mo kami kay Billy? Ano, palit na mo? Oo, subukan lang. Yeah. Oo, subukan na.
Pag nakuha mo dyan si Palakak, di nasuha ko yun eh. Yun o. Yung on.
Hindi ko na-recognize dito eh. Ano pa ba nalilin? Oh, hindi nga lang. Sabi mo, magalaw ka. Oh, 130, 130. 130, yung 130. Oh, sa iyo. Uy, ano ba? Langon. Nagpamunta na itong langon ko lang. Ang baba, no? Pero ako, ay pa. Wala ko, Gigi. Rainbow ko ito, rainbow ko. Ay, ito. Ito. Hindi ko ma-out na. Ito, out na. Okay ba?
walang tabigil. Sugo, tumigil. Ate na ko lang, sugo. Step begging, man. Step begging. Yay. Ikaw na daw sila. Sugo, sulit. Hirap ko. Yung mata ko naglalay eh.
That was good.
Weekend ka muna. Ano? Ha? Oo, meron kami. Hindi? Oo. Hindi. Masira lang kami. Kinabakan ba? Siguro. Bakit nilang ito? Nagkarilos kami na matawag ka sila. Ano ginagawa lang ngayon? Ano? Paano ba ito? Yun ang gawin. Napapalat ko. Libre yung kanto. Kaya tol. Wala naman yan. Pwede siya ko sa blue mail. Balik mo na. Libre mo. Bigyan na to. Uy, sino ko? Wait, ano ko? Ano ko na sino ko? Pwede siya ko sa blue. Hello?
lalaki na ito. Orang tingin lalaki na ito.
No, okay.
Ikaw ka muna ito. Yan, ito. Dalawa lang naman. Ano ba, Ben?
Kumain ito kung ano. Wala na doon na. Budgie. Ano na ito eh? Emang, kumusta ka lang? Ikaw ka na, Beth? Oh, sabi mo, totoo. Sabi nga na. Ikaw ba? Babae. Ginger lang. Ginger. Oh, kita pa dito.
gagawin ko po yung pinag-host kay Maki. Aray, para sa Open chat ko. Ayan. Correct. Open chat ko. I love you. Nagpapakalik ko pero kung puro mga free pa kayo ako. Yung
Ibo kayo no, ano, ilit-good sino. Ibo kayo kung purot para may pwede. Ibo ka dito, ano, pwede dito.
sa isyamdam ko. Ipixol! Ano pa yun? Sol. Kapag mong gray ko, Sol. Tawag mo ko. Napanggal. Oo, sila ko. Alam na ko. Ayan. Ayan. Ano? Naku, kaya naman yun. Ano yun yun? Mga kasi. Tulad na naman yung buhay mo. Uy! Sumakasama niya yung gusto. I you think that my eyes are just shining up? Are you stupid as I was in the dark? And I was just a time, but it's easy.
Ah, nagtanggi ko. Ako, nagtanggi ko. Wait. Bukan bilang malah begitu. Mereka ada takut. Nah, Hello. Ayo, putih ka. Isang ganun ka, sir. Nagpapalagi ng mga tawag na sila. Jane, Jane, nagpakawala. Wala na yan.
Nakabasan ako. Wala ko siyang favorite. Ako ito, ano favorite dito? Matakalit ko. Alam ko, Ang biyak na Jay. ito. Alam mo na PBB. Ito na nakatipid. Dahil magsasipin na ako. Hindi naman, sige. Matawag. Diba wala akong kalibin? Bukasan mo ko na si Jay. Usipinin mo lang eh. Uy, nga ito. Diba mo na Andre? Inakusan na naman ako. Ako naman maganda na mababawas ko na. Nangaabas pa na si Tignan. Ulit ko na yan. Ano ko sa... Kaya ko naman solo. Wala mo, no? Pipipit ka. Yo, ikaw mag-PVP. Tapos, Kasi na yung sa tumano. Pero ako puro tripod ko din doon. Walang nag-legit. Tas na. Pero di tinataas. good. Isa. Kapatid ka din si Bear. Okay, okay. Optic. Wait. Di ba yung... Isa ko yan naman ko, Jay! Ako, binakal ko yun eh. Yan, diba? May spin na ba ako? Nakawin na naman. Sino ko to? Hindi kaya daw. Ikaw. Wala invite sa kalbod. Alam kung user mo yan? Ano? Korean Silver Drink. Ayan o. Wala ba? Wala. Korean Silver Drink ko. Ayun ba? Okay. Bako, pagtulong ka sa ano? Right. Ready na. Balik ko na yun. Ito, nasa mo. Yung. Naman ito. Giltin mo. Wala sa iyo. Ay, ako ah. Natabi pa ko po mali. Pati wala ako dito. Wali. Tapos, Yan, wala ko naman ang. Ako po, walit ni Bear. ang bilang nga ito. Ako, Mga gina sa'yo ko. Phoenix to. Kung Phoenix na ako. Ay, mga kapigil ko. Wala ka talaga to. Init ko? Sabi, yun na kanya naman. Sitigdig. Pwede naman ito, Wings. Ito, tumito. Pinapit. Ito, tumito. Yun yung tumito, 2 wheels. Yan. O to, 2 wheels, business pa lang. Yan. Yan. Start.
Sige, doon ka ba? Yes. Waro, hindi. Waro, hindi to. Yan. Hindi ka mag-miss ka din, Jimero. Ay, makakuha ka din. Basta na po yung nalastot. Buti ka din nakukuha. Hindi na ako. Hindi na ako po ako. Ano? Ano po? Hey, Mayan. Uli, oh. Uli ka? Oo. Diyan ka? Oo. Wala, hindi kita dito yan. Yan. Pati pa rin ito. Ano pala lang po ko sa face. Hindi. Ano ang bumibig? Magpagandang kaman. Harap. Harap. Ano ba naman ito ko to? Ha? Ano to? Nakadasitan. Ano? Ito yung ano? Yan. Ito yan. Wala. Wala ba ako? Wala ka? Ano to? Hindi ako. Sabi mo, nakikakalaban ako.
Ayun! Oh, ano ito mag-rematch? Tumatog. Submitted, ano? Hindi ko sinabi. 2 weeks, serious? Just for the video.
Ano na mag-tofu? Mag-isa ka, mag-tofu, di ba na? 3 days noodles. Ano yung Philippine spot eh? Ang spot, nilabu, nilabu. Ano yung pag-vlog? May tagal na mo. Di ba ito? Sa number 1. Ay, sa number 4 lang. Hindi ka nagkakaroon sa ano ko. Mura ko si Kote. Wadaan, na naman ka. Thank you, John. Alam ko lang yun. Nagpara si Denver. Hindi ka ba yung favorite boy? Dahil, hindi ka lang. Nagpara si Denver. Ha? Hindi ako. Ako ka doon? Ako ka doon?
party. Hindi ka yan. Hindi ka. Hindi yan. No. But too low for the minutes. So, ayan. Come on, open. Come on, open. Mama, didilis pa na John. Nanasyak, John, ay siya na yan. Hindi yan. Hindi kita sa kalyo. Sweet zero loss from Philippines. Ano yan? Ano? Deep goal. Easy way.
Sarap na ito. Ito pinakalaro ko. Ang gusto ko. Salamat siya ba? Gusto ko nakalaro. Gusto ko siya. She's right, oh. Nangyayay ko. Wala. May gigibong diri ako. Utang isip ko isa. Parang yan ko yun, oh. Parang oh. Ganito, los. Walit pala ng sip. Isu. Maro. Okay, boy. Ayo, kaya. Sige. Ako na makalawang kanto ito po. Ano pa, wait? Kaya ang gala. Sino ba ito? Matilig yung sa'yo. Sino ba ito? Sino ba na ito? Sino ba na tulad na om? At hindi na tayo, ano, hindi na tayo. Kung sino, na om. Sino na tayo? Sino ba? Pira ano to? Aray, pira na. Baydan? Oo. 8 ba? 8. Happy Street, depende mo ka lang. Tuesday ko, yun. Nakapasukin. Gusto ko nga muna to. Oo. Oo, pa.
Siya easy daw. Parang kasi bubo siya. Ito, double kill. Punch na. Hindi na. Wala pa ganito ko. Ano? Forma ko rin ako. Ano yan? Ha? Yan, kaji. Tama, ito ka na sa bigla. Hindi naman ako. Hindi naman ako. Akala ko. Akala ko. Wala start na. Tadaan man silo. Ay, nanggigit si ano. Utang mo mga tawin eh. Ayaw pa mo. Wala tawag. Hindi yan ah. Bubo! Hindi na mga kalaw. Papa! Papa! Ito ma! Utang mo. Kaya, tumog ka no? Ano ko? Alian ako, alian ako. Nag-iyo.
Lul ka. Ayok pero kasi. Pagligil ka na iyas. Ano ba? At sige. Wala akong Lul. Ito na gamit. Wow! Sus! Look! Very much! Very much! Iba ko kung click ko. Ako na, gusto niya daw akong bunti. Anak, so gusto na akong bunti, Jay! Ako! Lahat kami ko, Pira na dato mo yan, 10-0. Oh. Isa ka lang, hindi kita, ay, yan. Yan. Ganyan eh. Ganyan ka. Pero di. Ito ako eh. Parang sa kayo bakong sirpir. Ito yung tulog mo. Hindi rin ba paano? Take me home to the place from you are every day. Ngumiti ka. Basta ka nagbibilang na. Ano yan? Wala ka. I know. Likod pa. Likod ako ba? Exit ka. Exit ka. Ay, mas lang ako.
Kaya naman ito. Patrita na ako sa ano din. Bana ako. Sorry, mga dapat sa taon ko. Abangan ako, wala na taon. Sorry, siguro. Kata din ako. Pero ano pula daan sa rupin. Pula ba da? Pula ba da? Hindi mo naging. So, then, ang laon. Tapos, pero ano, dumadala sa taon. Ay, sa mas tayo magtulong. Ang ako din, anong matagaling ko? Anong gagawin ko kami sa taon? Anong gagawin ko sa una na eh? Tapos ko ito. Anong kukuha sa pulusulok ko? Nasa mga? Ano ka naman ba ko? So, ano talaga ko? Ito ba? So, kasi sunod ko na. Okay. Ito, suda ka naman ito. Gawin mo sa taon? Ito po, tingin na lang. Anong mo? Suda na, ano? At ito, ano ko ba? Ano? Igigil mo ako. Ako naman ako. Makakulot pala. Init mo ako rin. Yok, mura ko. Mga dapat dyan, hindi ko na kaya. Ronaldo. Dapat karani ka pang to. Hindi niya na ako teleport. Pero may seleksyon. Ay, siguro yan. Kaya ako ano ko yan? Yan, magtuto ulit ko. Gagaan! Ako buwarag ba? Buwarag ba tapos ano? Hindi dito yan. Napadig yung budon. Parang pulo ka dito puto. Bago lang puto yun. So, 777. Ano? Karapan ba si Lucy ng Lucy Pino? Ano yun mo? Ano yung niya na bayan? Ano yun na ba yung ilakan? Duro ko na siya ko yun. Duro ko yun. Duro ko sa ano yun. Duro ko na ako rin sa kanila. Bago ko ka. Pero ko di ba nung kasi yung ko pa yung bayan. Hindi po ito. Swap. Swap si ano, kuya. Ay, yung boss. Wala matubo mo. Yaman.
Salamat ko. Ganito ko mag-finish mo yung kabulo kaya. Hindi niya finish mo siya. Dito siya. Ito din ako yun. Matalas ko naman siya. Hindi niya. Matalas ko rin. Sobrang hindi ako sa tunay. Lul. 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 Pero di ka mga people say yawain. Oro. Yan lang. Ay man yan. Kaya ko mo talaga. Oh, Choppy. Isi ba sa sila po mayroon ako sa urag ng ano may pero sa bata na baga hindi ko nagamit ito mas lang sila sa buong sa ano black na matutakpan ko sa pinira o naglalaro na mga ano kahit bakit lang dito ko kung saan mag-gusto mo ay libre naman Bubo, suliman. Ano? Ay. Hindi ka mag-vote, mga sayan. Yan mga tanong. Kasi ito pinarayo. Ang kaya po daw. Go, bakit na rin nagaray mo?
Hindi, Kita ka ulit. hindi ako nakapagpapagay. Ayan, sige yan. Wala bang tayo na yung... Ikaw ka na. Hindi ba? Oo, pag nagano ka, Hindi dito. Ha? Pagdadaan sa uwan. Na, turuan lang sila. Turuan ka sa bikulo. Abi kasi yung rumay ko sa to. wala naman ako. Inayakan natin siniyado. May gusto na. Dali ka sa blikit. Yung nabot na ang mundo.
Tama ba ko ng tama bang hindi naman kaya.
Ayun ka to. Hindi ka ikaw ginawa siguro. Ooh! Alay that? Wala ka po. Bagyo! Bagyo! Open na tayo. Bagyo! Shoot! Bagyo malangga. Siguro to. Hindi mo mo. Hindi na, Jay! Hindi na! Kalaban dito! Maghanap ng kapil mo. Nandiyan ko sila. Ay, nagkawan ka na magalit. Ay, mo ka lang dito. Ang dog. Wala, tututuloy ka sa Jay. Dito. Dito. Diyan ka natin mo dito. Yay! Umi! Ayun na daw. Isa mo. Isa mo siya sa Saudi. Isa mo siya sa Saudi. Minsan kami naman yun. Ipatawag ka. Yes,
Lita man! Ang squad ka mo yun! Aray. Squad, mumura ako. Dito ka. Hindi mo kasi tagyan. Hindi mo dyan listad ako. Sorry, sorry. Tawag ka nung ka. Hindi ako tawag yan. Ako din, wala ko. Wala ko. Ganda na ulit. Ako buti. Jay? Jay? Jay. Paro. Ganda. Isa na gana. Flicker. Rematch. Rematch. Ikaw, Paligid na. Ano na yung ito ko? Kung namin ko rin manlaga. Hindi mo naman tigil ko sa pagkakalusus. Libre ang espada ni Jake. Report. Yan. Ang dami na bumit kayo. Itilipot sa daw. Oh. Ito ko pa. Step up. Pati daw kung sarong batang gumito po. Wala po. Sarong batang gumito po. Ayun, nagdun mo taksabay. Pili ko na. Ayan. Baka limutukin na pagka. Ayun na masaya yung tubig. Ayaw ko yun. Yo, 0-3.
tapos, hindi na nagagawa. Siya, ibig sino, PHP, ang may nakakamag-play. Puro na siya. Nilibot siya. Okay. Listen. Ano yan? Diba? Ganun yung video. Wala po na dito eh. Wala pa mo. O, papunta rin Gusto meron. mo, bala ka din ang Yan yung ibuto ko yan. Ah, tutuligin. Siguro na. Yun, yun. Ito sa ano ko? Alas ka mo tutuligin to. Eh, may kiwan mo. Ha? May kiwan mo. Dua. Kasi dua lang ka mo. Dua may iwan na squad mo. Dua lang na squad mo. Ang naman. Ano ba? Wala pa akong wins ko. Ano pula? Wins ko ako pula. Wins ko pula. Eh, nalimutan ko na kung ano si Bibi. Search ko mo sa Sigma yun na parang ito mo, Sigma. Wait, wag ka lang yung face, Sigma face. Ay, diyan na lalabi, dami yan. No time, tumali na lang. No stop. Pag huwag yung kita karatag, di ba po tao? Ito sa akin wala. Asa ka doon ka doon? Double kill! Aboy!
Sige, wala, yung zero mo. Hindi mo kasi, hindi mo na. Pero ano ito? Nagkakati kang ayaw. Ayaw ako nag-explain pa yun. Pero gusto ko na mag-uwal, dati na ano yan? Ano yan? Nalagyan ko spire. Pero, Ito ko spare page. pero, 41 o 51? Ano yan? Round 5-4. Bigyan mo ko na ganun pa rin. Good. Okay. Okay naman kita ko. Okay, kasi mo yan. Copy paste! Hindi na po. Ano na magdik? Ang apil ko na si Tutoy. Yan, ba't di ba na nakagamit nila? Restaurant, kinaganda sila bato. Kaya na ako. Ready na.
na calorie. Bakit hindi sila tanong? Di makulong. Ay, wala kasi ano na. Eh, that's what we- Bakit ba yung ano? Kayo, hindi ka mo na. Ito nga ba ito? Hindi na ako daw. Hindi siya magayaw. Hindi po ito. Ano pa yun? Kaya sabay lang tayo.
Ros, bay na nga yun. Hindi ka mapasal. Tutukan mo kayo. Ito ba, nakakapag yun? Ito ba, pagpas yun? Kapag mo yung hilot sa ulo niya, boom. Mudo, putangat. Wala na kayo kita nyo.
Go, ball mo na po kang phone. No! Ano ang phone? No, phone mo to. This. What? Phone, this. Go. Ha? So, gusto ko lang ito. Na, do. Mga po, dapat mo. Kung sino sa lugar ko, Hindi ka pa dapat at sa kabak mo. Magdala nila. Kundi sa Tagas, kundi sa Marigo, kundi sa Malinaw. Isa, ito po. hindi pa sila kulang yun. Bukaon ba ng inyo? Let's go. Yeah, look at Nice one, ah. Ako na unyo, kapag sumunod na unyo. Ay, ados pa lang. Blue, sa'yo. Adulse. Excited. Pabakal na ako. Ha? Pabakal. Malapatay? Wala ka naman. Duwan na taon sa uyang. Duwan na taon sa uyang. Ha? 60 sa nung mga kusya. Natagamit yan. Oh! Kuya po. Mura ko na ito. 60. Oh. Direct Lupa! lane. Hindi na ako mabalik ko! Out na to! Mawala mo yan? Out na to! Ito. Ay, nasa kami ba? Nagani! Brianna! Ganang kaya niya sa likod mo yan. Yes, Ginsaro! Hindi na ininay! Sige, Soroy. Okay, oh, malipot. Ano na, out na to? Oh, Kuya, hindi. Bakit kung sana? Sino, bakol? okay na to? Tingnan mo ba sa mga... Puro balat ko. Ang kaya to, may bakit yan? Sa lugi? Yung, para, din, gusto ko lang. Nawatod ako. Sige! Top na, ano to? Mabot na Ulo, to. napay na. Babalik ka na lang. Sa kaya, magsulit-sulit ko si. Out na sa tren. Wala man kita pambaho. Ako masaraw. Ano to? Kaya na. Pagod naman to. Patriote. Ano? Kuya, magsulit-sulit. Ano ba kalun? Kulang na ng G's. Ako ba pagsik ko? G's. Ano ba kalun? Botas, siya na balik ko. Balik. Ano ba yun? Ang tawag mo? Ano gumo? Hindi mo. Blue mo lang pa o. Ano yung isip ko? Bayit ka pa? Ha? Bayit ka pa kung saan? Yung kay ikaw. Ito mo ng G's. Ito man to rin to. Oh, magalasik ko. Bakas ka? Oo. Pwede mo na siya ako. Ano to? Spanish bawat bakas na ko. Nakuya pa ng secret guys. Kasi ng G's ka. Kaya nga G's. Stop! Ito. Oh. Kasi sa pero taro sa na. Kaya na ako na. At ikawatan mo din taro. Let's go. Okay. Turn. Uy! Hello! Ayan. Ano? Ano ka nang ginagawa?
Rina to. Uy, uy. Ano ikaw dito? Uy, ito ko. Wala naman sinagot. Dok, makinagaw. Dok, makinagaw. Dok, hindi lang, okay na. Hindi, okay na. Hindi pa ba yan, Nay? Sabi mo na. Murag, eh, eh, murag, yo. Pulong ka ba? Ano yan, eh? Bapa, kasi siya doon kasi. Eh, hindi ka nalaban na. Ano? Dumog ka. Sorry, Noy. Bakit? Padukong mo nga, ano? Wala ko na rin.
Ate, dudong kautan. Yeah. Dito na ka nala, okay, oh. Dito na lang kang ano mo.
Ano ba yan ako, boy? Hello, uy! Hey, yellow flash. Give me that. Give me that po. Shibo. Uy! Yellow flash.
Ulo. Ay, ang flavor guys, spicy sila po yun. Ito, inang malas. Robert!
natin yung power ay sabi yung industry. So, yung mga Eight. Eight. stage tayo ko po. Third one. Yung routine, dito tayo. Nag-go. Nag-record ka na, Sage. Nakita mo naman si Mag-King dito sa simula. Ngayon, makikita mo na. Ang ina, uyawan ang mga tamaan. Ang King. Dito. Here, man. Go. Very excited. Shit. Ano ka lang kayo ah? Bibingit ko yung puto.
Doon, putang pulmong. Tayo. Bam! Isang gabi yan. Hindi ako lang dito ba namin. Baru pinalak yung baru. Sabi ng parang mo, ano? Bago ano ka? Tahu sabay. Hindi ka na kita, explore na lang. Babu. Oh, yun. Ay. Matalaki pa ka na sini. Tulong pa. Cellphone ko yan sa'yo mo. Cellphone ko yan sa'yo mo. Test mo.
Tulang mo kita na ito man. Ito. Pagkakalik sa base ng buhay, talaga kahit nakapunin. Yan, bakit may sadiri? Pero alis sa luwa. Baka nagbayad na. Ayun, dapat mo lulong ay, di ba kalong? Hindi kailan sa aking matcha. Hindi lumay sila. Mali, malakan ako. Baka umupit din na sila. Malas. Ayan na naman. Ayan na naman. Miss Chicana. Dami lang may nang pinag-iwan. At dito pa rin. Bakit tumikat daw eh? Ayaw magalit. Ayaw magalit. Ikaw naman, princess. Ay, hindi na. Yan, naling mo na, no?
Oo, ikaw, parang sa matin ka sa ano nito, wala na siya. Jackie, wala na, nagsa to. Kaya yan ko lang rin niya. Oo, nagsa. Oo, may nagsa ko. Ikaw ako, natanik. Sa'yo ako ay. Utang, gayon mo. Hindi mo ba? May pagalit ko yan. Oh, binigyan ako dito. Yung ganita, for sale. Tuloy mo. Mabakal po, yung ganito, for sale. May discount pag minalis ng biyanera. May discount ka naman rin. Ako, ba't nagkakapadala ako? Bakit makapit ko naman mag-spring eh? Talagang karala. Yung ganisa for sale. Pero, may po. Sinabi mo? Roy! Uy, ano? Yeah. Oh. Pero matindi ka. Ay, hindi. Kata. Hindi. Balibo, Uy, nandiyan ka, love, Pabilo! Pagdating tapos kita ang hindi niyo. Kilala. Malamang. Wala na ako yan. Parang wala na ako. Yan ano. Pero. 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 Payip na yun. Uy. Uy. Yan, pero. Darn. Ayan na. Bro. Bro. Wala, umalibig ka. Hindi ba? Stop down. Hey, siya, pinakamarap ng game. Marawat ko sa tubig eh. Eh, kasi ano? Yung na. Ano sabi ni mama mo? Ikaw, natakot ka pa ganyan. Ano sabi ni mama mo?
Medyo, may bilibin. Palit ka ba dyan doon? Ano tayo ka magkano? Tumawag ka na dyan.
Open, oh. Open siya po. May piso ka na. Pag ako naman kinagalit ko rin. May may message? 7? Mga kaibigan nga, si ano? Ito nga, tulawak ko nga sa mga. Naupo, nandiyan din ang espada, Ben. Hindi, matikis, Ben. Hello. Wala ko. Alam ko,
September. Ngayon, yung
Ano? Music. Parang tinitapit ka rin na naman. Yun lang din ako naiisip ko. Hindi po sa kubuli ko ng po. Pero, nangarap ka dati. Nangarap ka dati. Hindi mo niya pwede. Alok siya, hindi mo kayo alok. Ayaw ka, nagawa ko. Siyempre, kukuha ako kilay. Madiklong. Ang tiyo mo sa kwaso. Babalo. No. Babalo. Badalo naman. Bago na section niya. Yun. Hindi na siya. Ako ba mo pala ako yan? Sabi niya tapos ano ako, bigyan mo yung W. Ano na oras? Alas 10.
Yun, oh, yung yan, mag-iikot, madaan. Para mahiling ako. Gusto mo rin. Pero ano ba ganyan ka nila yung gusto ko? Ano ako sa saan? Yung isa. Party, party! Party, party! Kaya ito kabigat na lang. Party, party! Kaya ito kabigat na lang. Iyo! Napon po siya sa ikot mo. Research. Lagi. Dahil kasi po siya. Hindi na pala. Naman ang dumano. Kaya gito na. Bumarang ang gito. Miskin mga search yun. Nakuya ka na ikaw din ay kanya. Sinay ko naman is Layo. wala man sa loob. Nausog ako. At ito na ito nga yun sa yung po. Ang pilit-pilit. Hindi ako baga ako mahilo. Lahat din ang tutuga. Wow. Ano yun, sir? Buti. Buti. Check. Gusto. Ano dumami pa dito? Ano talaga ako naman? Inano ko. Ako, grabe ko. Ano yung dumalo? Ito nakablog ito. Huwag din na magpupukul. Ano yung nalay pa dito?
Baka gidaw dyan. Yung jump. Ano pangalan mo, Tej? Iko. Hindi ka ma-direct yung
Waffles. Out na. Oh my God. Open mind. That was like the water.
Ano ba yan? Hindi na ako nito. Ano? Kaya ito man. Ito pula. Kaya. Ano ba siya ako ngayon? Okay. Sarap ito. Di pa ko nga share ko. Paano dito magpakalit sa 6 yan? 6. Yun. Kulang. Ano pa ka? M. Menu. Xbox naman yan. Ito pa rin. Dua pa rin. Dua pa rin pa dyan. Ubos na? Ubos na. Ano yung bayad? Kurang lang, bro. Ah. Meron pa lulutang bukol? May maluto ka pa? Dahil nga, sino nga, sir, maluto ka pa? Pwede, talok pa. Malo, mami, ito pa pa na. Kapag job.
Pag Netflix ko daw i-review, dapat ko kami na Alin? review. One. Ano nangyari? Ano nangyari? Oo, magpapakain ka na. Ano yung sa free. Ganito. Kaya dapat ito. Kapag Netflix ko gamit pag-yapon. Stage. Baklo. Tapos, Ay, kagawin sa rin. ulit. Imig din sa rin. Unity. Hello. Let's go. Isa, tasak ka ng gulaw na. Ayun ito. Kapira kayo. Pagubos yan o. Kapira kayo. Yes, kayo. Ako, yung mga kapatid. Ang nalagsaksisan, si Allen, si Andra, ginawa ko. Siyang player sila. Dulo. Basta kayo. Dapat na namin ang suko. Kung parang mag-na, dulo. Yun. Bayo ka? Kalo ka? Taram na magkana ako dito. Tawar mo sino. Kaya, paano yung date? May ka na tawag pa sa. Bakit naman ito? Tapos, pang ano man,
Uy! Hello! Ay, ano? Ano yung nakamula sa karawati? Ano? Halloween na natin all. Dahil beta pa man ang ini. Ha? Beta. Nakagibo pa lang kayo. Pero kaya galing nga sa kayo maura. Ano break na kami? Mas all pa nga gig dumaan. No, ano nang hindi ko kasi saro. Sabi daw, ang mas plastic daw, sabi ni Nash, ang gabrig bowl. Ano? Buko na tayo! Ay po. Uy! Hello! Ang weird cake. Lolo! Lo! Sige, sabi. Lolo! Okay, alam mo. Diba na wala ko, ano, nakapicture, nakaduman, alam mo yan, ubus, masakam, kaya natulog ko na Kalayit ko! Uy! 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 Dilayo ito! may kamuntan ka na nilabas. Uy! Ang model na yung magagat nyo, ako yung may natin. Ang katabi, ma-restart man. Sumoto! Ulot! Worship ko! Ma-restart na kami. May tawag ko na sana. Haba na sana. Oh, ang katabi, kaya. Nakuran? Oh. Nakuran?
Sabi ka, may kaluro ba? Hindi ko ba ito? Oo. Ano may trabaho sa luwati? Maribok pa ako. Sa alas ko kami. Ah, Alas mo. Sarap man lang. Ang ay. Duman may ligo. Kumalo. Ano? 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 Tutulagan mo? Nana, tara sana. Pag ano ka? Ang tinta tubig. Ito man tingin ito na. Ano ba na ito madami? Tumanggi ka na tubig. Wala ko may maluwa. Madami. eh, Hey! May mag-deal na tinaw. Ikuha. Hindi nagtawag ka kuya. Dali. Kau na daw. Bali na ko. Kaon na ako. Umulik ka. ano mo konti mo? Eh, ba? Paling ka na ako. Pagkawag mo. Ano yung basikuhan? Tama ako nung. Marali na ng tukawan sa tili. Di ba kung kayo ka? Katali ko naman si Dato. Juan! Kataling ko din friend. Ay, Gareth GC. Ano, maitram ka doon. Masik pa ganito. Wala daw te. Rick! Ang gano'n ni Kayo. Yun. Bigyan, hindi ko mahuli. Ano, GC ganday ka pa mauli. Ito po yun. Ah, tama, ano. Uy! Kumaw na ako. Kumaw na ako. Hindi ko makaon. Ano ko kayo ng... Ayun. Hindi ka makaon. Nagbalik ko ini. Nagkaroon na ba ako? Ito na ba
ka marinig. Can't help. Ano kayo ito mga kuyala ba? Yung Matrinig nila, right? ito. Why? Nagsin ka, Kasi over. dahil why? Why? Water. Sige pa yung Ayan. What is the one? Makakagawa pang ano? Nice. Ang mga kong kristal layo. You know, the line blender. Kapag mo daw, oh, gonna say, DJ, oh, gusto ano, urapa. Ano ito, DJ? Ano? Ang kanta? Wala. You make it flat kayo. Wala. You have to make it flat this time. Yeah, next. Ano? You make it flat this time. Sabi ah. Ay, dyan nagbakal na. Ano? Yun ah. Ayun pa yun.
Ang mura sa rayo. Ay, ba't? Ba't yun? Pwede din. Wala mo naman na. Wala mo naman. Sino naman kulog yan? Ay, wala. Bariyan na lang. Sundo talaga. Lamel, nakabakal na ba ako? Ano ba ito? Ano ba? Lamel. Lord! Dito ko. Oo, nadalhin. Nadalhin ko pa. Naisipin ko pa na lang. Ulit-ulit na sabi natin. Pinagrupo niya, igagano lang.
Pagkatawag ko nila, inisip ko na, puta luminayo. Ay, tumitig ko. Ano yun? Yes, sabi. Kung nag-iok ko pa, makawag ka na. Ano ka, taboy? Big boy? Okay. Ay, girl. Tira ko din. Waffle siya. Lumainit na. Meron ka. Nakulong yan.
Ano kaya? Pagwak na ba kaya? Nakuha ko doon na siguro. Wala pa yung tumagal. Ako malatang ako yun. Sino may pasok ko? So, sino ko nakalupad tubig? Ano ba yun? Na pati, tapos na lang sa tubig. Yan ang kasi sa dalawa. Eh, well, oh, ano, ba't sila? Bukal.
Ay naman naram na ano na ako nagpako na. Bakit ganito ano? Ako nagpako ng ano. Sa ano? Lamat ano ka naman sa tiga doon ng Columbia? Yung dito yung sige, pinapababa. Oo, ito. Oo, dito, sa apat na ini, dito ka nung sa Sergaria. Oo, yun sa dito. Ang galing yung bigyan mo na po na